Hi, this is Angel and welcome to my channel. So, as you can see in the title below, i-review ko itong MAMEN KM-D1. It is a lavalier microphone micro cravate na nabili ko sa Lazada. So, ito yung mismong packaging niya. This is the KM-D1. Meron din nung KM-D1 Pro na dalawa yung microphone niya. So, ito yung mismong packaging. And kasama ng packaging is pouch and of course, the mismong product. May kasama siyang isang battery and adapter para kung gusto mo siyang isaksak sa amplifier. Yan, sa amplifier. And of course, the manual. So, may mga different languages dito. So, ito na yung mismong product. Ayan. So, ang sabi dito sa packaging is yung cable niya is nasa 8 meter. So, nasa 8 meters daw to. Ito yung kanyang mismong microphone. Cute. Ayan. Pwede niyo siyang tanggalin kung gusto niyo. Tapos, of course, clip-clip siya. Ganyan. And then, ito yung... So, kapag isasaksak nyo siya sa DSLR, angat nyo lang yan. And kapag ka smartphone naman, down nyo lang yan. So, ganun lang siya. Meron din siyang clip for in case na gagamitin nyo, tapos i-clip nyo siya sa pants nyo. Or kung saan siya gusto i-clip. So, nalagay ko na yung battery niya dito. Ayan. So, ang pagkakalagay ng battery is, ayan. So, ganyan. Insert. Ganun lang. Ikot lang pabalik. Ayan. So, hindi ko pa siya nasasaksak. Tapos, sige, try natin yung kanyang audio. Itong ganitong klaseng microphone is maganda siya pang indoor lang. Kapag kamalayo mo yung camera mo, ganun. Hindi mo to siya magagamit as a microphone vlogging outside. Kasi nga may wire and medyo hassle siya. So, estimate ko lang kung gaano kahaba yung gusto ko. Ito pwedeng dito sa labas, pwede rin sa ilalim. Para hindi gaano makita yung wire. Ayan, nilagay ko lang siya sa ilalim. So now, mag-audio check tayo. Tignan natin. Like, alam ko may marami kinaririnig sa background ko. Ang gamit ko pala ngayon is yung itong Boya, BYMM1. Ito nabili ko to sa mall eh. Mahal to sa mall. Iba, mas mura sa online. Nabili ko sa mall ng 1,800. 4 years na to sa akin eh. So ito yon. And then try natin na walang microphone. Yan. Ito yung audio kapag wala talagang microphone. Try natin yung MAMEN. Ayan. So, ito yung audio kapag gamit ko na is yung MAMEN. Don't forget na talagang i-check yung, anong tawag dito? Yung may camera and then smartphone. Kasi, minsan malilimutan kapag hindi na-check. So, ito siya. Audio check, audio check. Lapit natin. Audio, audio check, audio check, audio check, audio check. Kapag try natin ng medyo malayo. Ganito. Audio check, audio check, audio check, audio check, audio, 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 audio. Ito. Plinase ko siya dun sa lagayan ng microphone mismo ng DSLR. Hello, mic check. So, dito na nga. So, kumusta naman? Malakas yung, maingay dito sa surrounding ko. Naririnig ba? Clear rin ba yung boses ko? Ganun. So, next is itatry natin siya sa smartphone. So, right now, ito yung voice ko. Ito yung audio.
pag walang microphone sa phone ko. I'm using my Samsung A50. And ito yung boses ko. Narinig yung background ko. And try natin ilagay yung MAMEN. So, ito na yung audio kapag nakalagay na yung nakasaksak na yung MAMEN sa phone ko. So, kumusta naman? Narinig niyo pa ba yung surroundings ko? Music, electric fan sa harap ko, birds outside, karan. And siya nga pala, kapag ka nagre-record na kayo sa phone nyo, like, ayun na, recording na siya, and then hindi nyo pa nasaksak yung MAMEN, I don't suggest na nagre-record na kayo and then saka nyo pa isasaksak yung MAMEN kasi ang mangyayari, magdi-delay. Like, mauuna yung boses mo than the actions. So, better na before recording, saksak mo na yung MAMEN and then start recording. So, meron tayong sample dito. So, ayan. How does it sounds like? Yung audio, ganun. So ganun yung mangyayari. So, ito na yun, ito na yun, ito na yun, ito na yun. So, that's it. Ngayon, yung ginagamit ko is yung Boya BY-MM1. So, na-try na natin siya dito sa DSLR ko and sa smartphone ko. Ayan. So, siya ulit gamit ko. Si MAMEN KM-D1. Try natin itago. So, ayun. I will put the link down in the description box kung saan ko siya na-store nabili. And of course, muntik ko na makalimutan kung how much ko siyang nabili. So, nabili ko siya for 515 kasi medyo pricey yung yung Boya na ganito. Pero syempre, maganda yun, pero di ko pa natatry yun. Tapos, yung pro nito, yung dalawa yung mismong ganito. So, kapag may kasama kayo, and then yun, share kayo, mas angat yun ang price. Ito is worth 515 plus shipping fee 94 pag Lazada. Kaya yun. So, hope na naging helpful tong video na to if you are planning to buy a clip na microphone. So, that's it. Thank you guys for watching and see you on my next videos.